Pastor Mark Jason M. Martinez. Nasaan na siya? Wala. Ay, nandun. Wala po. Wala. Mrs. Catherine Martinez. Wala din? Hindi po. Ito. Ay, Catherine. Mr. Jose Marvin A. Martinez. Good morning, sir. Good morning po. Mrs. Nancy S. Martinez. Good morning, ma'am. Mr. Ronaldo S. Goyena. Ayaw po. Nawala. Ako. Mrs. Lorette Vergara Melgarejo. Mr. Victor A. Ribanos. Mrs. Beatrice Rimancos. Mr. Francis Formalejo. Mrs. Rochelle B. Formalejo. Wala si Mr. Leonardo M. Lanciso. Lanciso ka pala ah. Mrs. Mercy M. Bombase. Mr. Roy C. Boloan. Mrs. Salvacion C. Ribancos. Alright. May absent dito sa sponsor. The parents of the bride. Nandiyan na sila. Ayan guys, kain na. Okay pa? Ayan, shout out sa ating mga viewers dyan. Wala na po bang uupo? Gusto mo kayo na ito, Tabi Idol. Ayan, Dasilio. Dalawa pa po. Dito. Official. Shout out po. Morning po si Roy. Sa mga mga Rebel Pandes. Kumusta ka ako na ni? We hope na okay kayo dyan. Tuloy lang po. Yan, okay lang po kayo Ma'am Shi TV Vlog. Yan, andito po kami sa kasalan ngayon. So, Dalawa pa, dalawa. Ayun. Isa na lang. Ilan pa po? Ayun yung aking mga kumake. Dito ka daw. Ito naman yung aking mga kumpare. Ayun. Ay, iba-vlog mo yan. Nakalive po ako. Ano ang Tabi Idol? Kasalan Si niyo po. gusto pa po maglaog na po. Tapupuunan ta na po ining ano. Kahit man mga gutom na ini po. Yes po, kasalan po ini. Taga Kalalaan, San Jose, Kamsur, ako Manoy. Iguanan po kayo. Ayan. Taga San Jose pala si Manoy. Ato, lalaki, babae. Dumon po. Sige na po. Tangani mo po na. Good afternoon po. 5 minutes Dia po. Bersosa, Efren Aguilar. Si Roy, good AM, looking good. Ang Idol. oras ay Yan. 11:30. Alright. It has start. MC. Magsitayo po tayo upang i-place natin ang ating pagkain. O, sige po. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in these thy gifts, which we are about to receive for thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Alright, pwede na kita magkarakan. Okay. Pwede nang kumain. Pwede nang kumain. Maabot na sanayan sa gusto maglakan dyan. Papasok na lang sila kung gusto lang kumain. Yung guys, kain na na. Nasaan na yung insinesa? Diba? Oh, sige. Wala na. Kain lang po kayo at maraming kanin. Maraming siserve dyan. Sige na po, doon. Umanap lang kayo doon ng upuan. At marami pa. Ilan pa? Pwede na raw maglaog. Ano ba yun? Kumain? Magkain? Magkakan po, magkakan. Kakan? Ano ba yung maglaog? Breakfast. Pasok po. Ay, papasok. Salamat po. Maglaog, papasok. Pasok. Tapos, Pumasok. Laog na po kamo duman yaw po duman sa likod. Sige, panoonin yung hanap lang po kamo dyan sa bakante. Yung duman dito. I think di ba? Ay, kaya tapos. Guys, kaya po tayo. Yes, shout out sa 61 viewers natin dyan. Sa kasalan, pag gusto matikman lahat, konti lang dapat yung kanin. Habang kumakain kayo, basahin ko po yung wedding passport ni Mark Lane and Exit. Yung mga nakalaman dito sa passport. First time ko na makating dito ng wedding passport.
Awal ito. Mainit. Mamaya. We are getting married by the grace of God and with the blessing of our parents, Mr. Remilio Pacati and Mrs. Clara Pacati, with Mr. Alvin Martinez and Mrs. Filomena Martinez. Nandyan po sila ngayon kumakain sa table. Together with the families, Marglen and Isel, so you will now invited to their wedding day today. Tapos na po, halin na po kamo duman sa St. Andrew Parish Church. To assist their needs, maid of honor Rose Ann Carbonell, and the best man is Jason Liwanag, little bride Phyllis Grace Arado, little groom Minjay Dupa Jr., and ring bearer Jarrell Pacati, coin bearer Justin Lanciso. The Bible bearer is Mark Benz Dupa. Their secondary sponsors, Vil Maribeth Ribancos and Mark Joseph Nabela. Kendall Ana Maria Ribancos and Angelo Carbonell. Ribbon Merly Guerrero and Francis Angelo Lanciso. Cord Abigail Ribancos and Brian Caslin. Coin cord Maria Angelica Lanciso and Glenn Ribancos. Their bridesmaid and groomsmen, Cassandra Luis Calamaan and Imar Pacati. Their secondary sponsors, Emerald Pacati, Marcos Eric Margalio, Sarin May Ibalin, John Anthony Pacati, Angela Carbonell, John Lester Lanciso, Shane Carable, and Jehan Pacati. Their flower girls and bearers are Olivia Luis Calamaan, Franz Jomar Arado, Ira May Pacati, Edish Yong Aquino, Queen Sophie Pacati, Bonnie J. Rose Pilar, Fee Maribeth Arado, Mark J. Dopa, Jane Pacati, Franz John Ray Ribancos. Their principal sponsors are, binasa ko na po kanina. Okay na po. Kain lang. Aba, sa congressman. May mag-serve lang po dyan sa inyo. Congressman talaga. Puro na ba yan? Thank you. Habang kumakain, pwede naman mag-music ng smooth para background ng kanilang tanghalian nila.
Gawing bicol nun, habang kayo kumakain at tatayo yung mag-asawa kayo at mag-iikot. Alam na yan sa mga taga-bicol. Kung may parating sa inyo dyan na wine and pulutan, alam na ninyo yan. Ang kapalit dyan, kahit ilang piso lang. Kahit coins, pwede yan. Okay lang yan, kahit marumihan. Mag-ikot na sila. Ma. Okay na lahat na nadagman ko. Kahit ilan lang, basta mayroon may ibigay sa box. Pag pipilitin kong ayaw uminom na kasi mainit ngayon, Butoy pulutan lang akin. Ako hindi na inom, pulutan na lang. Thank you. Hello po, shout out sa ating 86 million and a half. Ayan po yung kinasal, oh. Yan yung bagong inaanak namin. Inaayos ng aking kumare. Yan yung aking mga kumpare, kumakain pa rin. sige, lahat sila, by table. Oy, 101, shout out po sa inyong lahat. Yan, Cheryl Valentin, ang pogi naman ni Konsihal. Thank you po. Fredina Malyare, hello po kagawad, sabi ni Engracia Crisostomo. Yan, shout out po. Ay, lalaki pala to si Dasilio official. Yan, shout out. Boy Drilling Team Vlogs, enjoy lang kayo dyan. Shout out Idol. Papa Kunoy, taga Minadong Sangay. Ayo po. Yan, Teresita Goson, hello po. Maribel Pandez, sige lang sir. Yan, kaya ka naman oy, ano lang isira mo. Nakulo pa bagay isira oh. Yan, may minudo, may Oh, sige po. Oh, sige, may sige, kaldereta. Oh, po. Ang dami po. Yan. May lechon, may morcon. Ang ninong at ninang, huwag kayo aalis ha. Alam na ninyo kung ano ang obligasyon ninyo. Ang dami kanin mo, sir. Ay. Ang nininang ako, Kunti pa po yung kanin ko. Ako uuwi hanggat hindi matapos ang obligasyon ko. Alam na po ninyo yan. Malakas po ako kumain kung kaya konti pa po yung kanin ko. Kahit wala. Kontrol lang muna kasi medyo mainit. Mahirap na. Kayo ng bagong kasal. Kasi Aba, sa tingin si tong dress ano man. ang dapat gawin nila. Ayan, shout out po Mama Rela dyan. Kayo mamaya. Chena Elena Dante, shout out po. Saan lugaran, Manoy? Dito po ba ganun sa ano? Sa Little Tigang. Sa Uino yun. Ay, kala ko lumabas ka na. Opo, pwede yan. Sa Uino yun po sa Little Tigang. Okay. Yan, masarap ang kakakanan dyan. Sabi ni Boy Drilling Team Vlogs. Ayan po. Ayan o.
Wala pang tumatayo sa kainan. Liam Bersosa, shout out po. Wow, sarap naman ang ulam mo. Urago na ni. Sa mga hindi pa po kumakain dyan, kain na po muna kayo. Nakabot na daw sa si Pag-agong. Magbalik tulos ka mo rin di. Kamapon tulos kita kang ano. Maalas 12 na. Tol. Tol. Yeah. Team. Salamat. Thank you. Sige na, una. Ngayon ka mo maluwas. Makapit pa ko. May blood pressure. Nakakarami yung kinasa. Secondary sponsors. Hindi pala pwedeng lumabas pag hindi. Mga lalaki. Ayan, Kayo kasabit. para may background ang bagong kasal. May gwadya pati doon, no? Nakatukaw. Okay po, tapos na po dyan sa luwas. Magtindi ka na po, AC right yan. At magsisimula na tayo ng sinasabi na pantumina. Kasi 12 o'clock na. Pantomina. Makano ka lang, sir? Ano ka tumina? Ha? Pantomina. Yung tradisyon dito sa amin na pagka... Pwede naman kumain lang dyan habang magsasayaw ang bagong kasal. Sasayaw yung Just Hindi, continuing. tayo. tayo lang ganun. Ano ba? Na? Pina ako. Ha? Okay na ako. I-ready na rin doon si Pangdalit Mendo. Sasayaw pala ha. Bawat partner sasayaw. Oo. Tapos sasabitan ng pera. Kagabi, ganun yung ano sa amin dito. Kagabi. Ganun yung nagsasabi. Ganun, ako. Habit na yun, ganun, balik ganun, ganun. Grabe init. Ingat ka eh. Remit, tapit, nakadress si Idol Ninong ba? Enjoy po kayo. Yes po. Yan, pambente na pala itong inaanak ko. Yan, shout out po Carlos John Barros.
Shout out naman dyan, Uragones sa Ascotia Family from Gaeta Rizal. Yan, galing yan kay Ma'am Roselyn Ascotia. Ayan, shout out po. Magandang tanghali ulit sa iyo. Ngayon uumpisa na natin ang gawing tradisyon dito sa Bicol. Ang sinasabi na sayaw pantumina. Ready na kayo dito sa gitna, Isil and Marlene? Kasi 12 o'clock na. Hello. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Wala ba kayong mga kamay? Meron pa rin. Amino mga kapuso, kapamilya, yawan po, nandito po sa gitna ang mag-asawa bagong kasal. Ito po ang tinatawag natin pantumira, pero hindi sila magpapantumira ngayon. Sweet music po. Wala dito sa mag-asawa. Harap po, harap. May mga ano pa lang muna, makanta. Medyo nahuri so paabot kayo eh. Isang masakit, masigladong palakpakan po dito sa awit sa ating ngayong tanghali. Aawit siya at kakanta. Itagipay natin kaunting oras dahil pinaano pa ang kanyang pisa, kanyang aawitin. Sige, sagayan mo yan mga lumalabas. Sige, tagay dyan sa mga lumalabas. Yan. O, ining dua ini, tagay. Tagay. Tayo utang ha, tayo utang. May utang si Maria Pawin. Electric lang pala eh. Matamis. Panghimagas. Panghimagas. O, yung mga aking, buta kaya. O, itong dua. Okay, walang lihis. Okay. Diba? Ay, mahina ako kami. Okay na po? O, sige. Nandiyan na lang po sa operator ang iyong pizza. Pwede tayo mag-upisa? Okay. Okay, pakinggan po natin ang kanyang awitin ngayong umagang ito para dito sa mag-asawa bagong kasalin ngayong tanghali. Damit. Looks like a lady.
So mga ninang ninungko, magkasayaw ang mag-asawa. Open po sa mga ninang, mga ninong, walang sabi. Yung mayroon pong sasabi. Pero malagay po lahat sa iyo. Kaya po, nakumpisa na ang sabitan. Yan. Binibigyan po ng impiritli si Honorable Kagawad Orator Boloan. Nagkadahan-dahan na po sa dito sa gitna. Ano, sige! Pwede po sa lalaki nyo, pwede sa nobya. Yan po. Sige, sige lang po. Oh, malalaglag. Yan, ang sabi, kami-kamilaan. Ano, sige, gusto magsabi, libre. Yan ang mga kamag-anak ng nobya. Hala, sige, gusto. Ang tiyuhin ng nobya, nandyan na rin. Si Kagawad Rebacos. Sige, sana, dagos na. Dagos Sige, nagos lang ang sayaw nyo kahit wala tuktok. Yan po si Mrs. Igle. Nagsabit na. At ang taga-kasamang linang. Hala, sige. Ang mga taga-kison po. Naraan dyan, may pipili kayo, sumabit. Ang mga kanulya, hala, sige, maluwas na ganyan ito. Kaya na ako, Sams. Kaya na ako. Nawala yung minawit. Ako na daan tak-tak. Yan. For me, darling, just dive right in. Follow my lead. Nagsasayaw na yun ang mag-asawa. Beautiful and sweet. Sa mga ninong-ninang. I never knew you Ayan. were the someone Hala. waiting for me. Sinugtog-tog na. Ang hirap na sinabi. When we fell in, Yan ang galing kison. knowing what Nagsabit na rin. it was, I Hindi na papalaya. would you Sa kanilang kasama. Ngayong tanghali. darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm Yan. dancing in the dark. Nakagawan sila sa pagsabit. Nandito kung saan sila sasabit. Yan po sa Mr. Igle. Nandiyan na rin sa gitna. Hala. When you said Sabit. to mess, I whispered underneath my breath. Heard it, darling, you were perfect tonight. Yan po. Si Kagawad Boloan Asporador. Stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll see her home. Ang sunod po na sonata, sunod na music.
Yan po, pakikipanang ginarayan sa iyang sinakata. Guys, babay po na at magbabisi lang muna ako. Yan, salamat po sa inyong panonood. Okay.